Hello guys, ngayon lang dumating yung mga sisyo namin guys. So busy. Itong sisyo na ito is nasa 4,000 heads. Water nila is may antibiotic ito. So first day nag-antibiotic kami kasi stress sila. So talagang sipunin sila. Kailangan mag-antibiotic. So pagkatapos nito pwede plain water at saka pagkatapos ng plain water electrolytes, vitamin C plus electrolytes or multivitamins, electrolytes plus amino acid. Yan. Pwede yan, no? So pagpatuloy muna namin guys yung loading ng mga sisir sa crib guys. Ito lang yung iano ko for today. So kailangan itong water pala is itong water is until tomorrow morning, early in the morning, para at least antibiotic yung first ko. So after nito is vitamins, multivitamins plus electrolytes plus amino acid. So meron kasi kami dyan ipakita ko sa inyo guys yung multivitamins kasi para at least malaman din nyo yung mga namin, yung mga medication. So sa ngayon ito yung namin guys. Ito maganda ito multivitamins. Paano ito yan? Wait muna guys. So, multivitamins, electrolytes plus amino acid. So ito yung i-apply namin bukas ng umaga, no, pagkatapos itong antibiotic namin. Yung antibiotic namin is ito yung ina-apply namin. Doxycycline plus colistin. Itong antibiotic namin. So ito yung mga medicine namin lahat guys. So may pa ako, may add-ons pa akong mga supplements. Guys, yung heater namin is uling. Ayan taro yan, tapos nilagyan ng uling. Ayan lang, simple lang yan. Napaka-simple talaga. Ayan, kakain muna sila. Ayan, kakain muna sila. So, yung mga pagkain nandito sa papel. Nilagyan namin ng pagkain yung papel. Ayan. Tapos, uminom. Guys. So, ito yung kailangan nating gawin. Guys, ito yung kailangan nating gawin. So, pag ready na yung yung crib mo, yung nilalagyan ng mga sisir, ready na yan. Ready na yung mga patoka nila. Ready na din yung water na may halong antibiotics or vitamins. So depende sa medication guide ninyo. Tapos ready na din natin yung mga heater kagaya nito, may uling, tsaka yung taro, no, para at least hindi masyadong yung kuryente. Mahal kasi ngayon ang kuryente. Pag bulb yung gamit ko, napakamahal yung babayarin. So ito guys, itong taro ito, may ako nilalagyan ko yan ng uling at saka yung mga anong tawag nito? Sa Bisaya bitaw guys, pinintol ba? Kanang gigabas-gabas na ko nga kahoy, no?
nilagyan yan ng ano, gaya nito, oh, may kahoy. Ayan, nilagyan ko yan ng kahoy. Yan, para at least hindi masyadong ano, uling lahat yung nilalagay natin. Kasi mahal yung uling ngayon din. Ayan. Sa Bisaya, yan is pinintol. Nilalagyan ko ng pinintol. Tapos guys, huwag mo na i-cover. So may heater ka na, na-prepare mo na yung mga patoka nila at saka yung water, yung tubig. Ipainom natin sa mga sisiw. Na ready mo na yan at saka yung heater. Huwag mo na i-close agad yung paligid. Kasi may usok pa. Yan o. So, ipaano muna natin yung usok. Ipalabas muna natin yung usok. Para at least hindi din ma-suffocate yung mga sisiw natin. So, nakita nyo ba na hindi ko pa na itong trapal na ito i-down. Para at least yung usok. Lumalabas yung usok. Lumalabas yung usok. So, ayun na. Ito, pagkatapos nito, pag okay na yung mga usok, i-close na natin itong mga trapal na ito. So, at least mainit na yung loob dito, no? Tapos, guys, ito lang kasimple. Ito yung first day. Kailangan prepare lahat. Ayan, happy-happy lang tayo, guys. Ito na po yung namin. So, kailangan natin by first day, 1 day old pa lang sila, kailangan natin tutukan yung mga bawat isa sa kanila, ha? Sige, guys, thank you so much, guys. Ito muna yung i-vlog ko sa ngayon. First day pa ito, guys. Thank you, bye-bye.